Hi guys, magandang tanghali. Teresa here. Kamusta na po kayo? So, today is Sunday and yun, maraming mga nangyari. Although, another extension for ECQ sa quarantine natin. So, sana lahat tayo okay. Sana lahat tayo safe and healthy. So, ngayon, since lahat sarado, lalo na sa Watsons, pili lang yung mga open na Watsons ata. So, naisip ko lang i-share kung paano tayo mag-DIY ng facial scrub. Yun. Facial scrub sa face, facial. So, ang gagawin natin is share ko kung paano ako gumawa ng facial scrub since kompleto naman yung yung gagamitin natin dito yung mga nakikita lang natin sa bahay. Nandiyan lang sa mga pantry nyo o nandiyan lang sa mga kusina nyo. So, yung sa akin, meron akong lemon. Yan, lemon. Tapos, meron akong sugar, brown sugar. And then, meron akong, lalagyan din natin ng VCO. Yan. Tapos, honey. So, yan. Okay? So, yan yung mga ingredients na pwede nating gawin na for our facial. Parang yung sabi ko nga, ito yung counterpart, for me, counterpart ng St. Ives, yung facial scrub. So, yun. So, maganda dito kasi mas healthy at saka natural yung ating gagamitin na facial scrub. So, first, ito yung ating lagayan. Ito yung tub. Ito yung tub na lalagyan natin. Ito yung lagayan ko ng Jeju Eye. So, huwag tayong magtapon kasi pwede pa natin magamit sa iba. So, ngayon, ang gagawin ko, maglalagay ako ng sugar ng, let's say, siguro mga 4 or 2 tablespoon. Yan. Yan. Okay? Ito kasi maliit so inano ko na lang. Tapos, lalagyan natin ng VCO. Maganda yung VCO kasi nakaka-moisturize din siya. So, scrub natin yan. Ayun. Yan. Hindi naman kailangan marami. So, kahit ganyan lang. Yan. Tapos, lagyan din natin na honey. Honey kasi maganda rin siya. Effective din siya for moisturizing. So, yan. Yun. Honey. Masarap to sa pag ni-scrub mo. And then, last but not the least, para yung gusto nyo mag-whiten din kahit papano, yung face nyo, lalagyan natin ng lemon. Yan, lemon. So, squeeze lang tayo. Yan. Yan. Tapos, yung tira, pwede natin gamitin yan. Okay? So, yan. Tanggalin lang natin yung buto. So, yan na. Meron na tayong pang facial scrub. So, haluin mo lang yan. Tapos, pwede na nating yan. So, gagawin lang natin yan. Kunwari, nandito yung mukha natin. Tapos, yan na. Yan. So, yan na. Tapos, i-scrub mo na siya. Yan. Pag nag-scrub tayo, yan yung sa ilong, di ba, kunwari, yan, ganyan. So, yan, nakakatanggal siya ng dirt ng mukha. Di ba? Since tayo ngayon, sa bahay na, isang buwan na tayo nasa bahay, so, for sure, yung mga iba na nakaka-afford magpa-facial, nakakapunta sila sa mga facial centers. So, tayo mga mommies na budgetado, okay, try nyo to kasi effective, tapos feeling nyo, malinis talaga yung mukha nyo. Tapos, pag nag-rinse kayo, pag ni-rinse nyo na siya,
gawin nyo, yung warm water lang ang gagamitin, yung warm water. So, yun. Pero pag ginawa nyo to, malinis na yung mukha nyo, parang ganun. So, siya yung pang final touch nyo na malinis talaga. So, pagkatapos nyo, naghilamos na kayo ng warm, yung maligamgam na tubig, saka nyo siya babanlawan ng malamig para nag-close na yung pores nyo. So, ganun siya. Yan siya. Ang sarap niya sa ano, kasi mafe-feel nyo yung oil, mararamdaman nyo yung VCO, tapos yung lagkit ng honey, and then yung, yung lemon, yan. So, yun lang po ang aking sharing for today, Sunday. So, mag-DIY tayo ng facial. Okay, yun lang. Gagamitin namin ito mamaya ni Kuya. So, yun. At tapos, lagay nyo lang siya sa ref. Hindi naman siya nasisira. So, yun. Ito yung nagagawa ng ating facial. Dahil tayo ay lockdown. So, ito siya. So, yun. Huwag yung itatapon yung mga tab. Okay? Sa inyong mga ano. So, that's it. Pansit. Thank you so much. At mag-iingat tayo. Sana maging maayos na tayong lahat. So, happy Sunday. Bye. God bless.